Nana si Bonnie Tyler guys. Don't know who is Bonnie Tyler is there. What is Bonnie Tyler here? Si Bonnie Tyler. Bonnie Tyler is not here pa oh. Wala talaga. Wala pa po siya no. Mag-ID na sa tabi. Mag-ID na sa tabi. Wala. Just kulon. Ano na sa Amin yan. Bye! Hello guys! We are here at Katiklan Port po. Bababa na po kami. Yan. May phone. Here's some. May malit na din. Sige, itong names tanan. So guys, nanabi sa registration sa province of Aklan. Ano? Province of Aklan. So this is from the airport going here. So nasuot sa mong mga pangay. Bali 9K. Names lang po or? Names lang, saka isang address lang. Age po. Kahit hindi na. So ingunanin siya guys sa process kung maaari mo sa Wala manunood. Katiklan Maburakan. So nagbiyahe ko kami magbiyahe pa inaana lang maybe sa arat rin na may kaila mo kauban. So siya rin mag-process na. Inside the port. Ano, ate, isa lang daw address. Isa lang daw address. Okay na. So on na daw. So on. Kung saan ang takapamilya, kinamagwangan na to. Hindi sa pilabasin na. sex ko no. Bayot. 3 times a day, 4 times Puros a day. gays. Puros gays. Girls. Gays. Female. Female, male. Wait, may lapit ako sister. Ako. Agay. Ay sabi, Okay, tingin sa isa kayo, hawak-hawak nyo lang ito, Miss. Hawak. Ito na sa sinalim mo. hawak mong nating kamay sa ating paglalakbay. Gora na tayo. Go na. Wow! Tourist guest. Serin. Wala ka na. Hindi kita na. Kumapit sila Boracay. So meaning, sikat ang Boracay. So kitang na mo yung sticker nga van. Inani pa sa mga. May sticker nga van. Kung wala, DIY ka. Hawak mo. Afternoon po. Thank you. Sa aking paglalakbay. Sino gusto mag-CR muna? Ako man naming CR tayo. Naka-CR na po kayo. Kailangan. Kevin, saan? Sa dulo? Sa dulo daw. Sa dulo walang hanggan. Yes, we are going po sa aming dulo na walang hanggan. Another child. Okay, nananami sa pier. Musta ka nabi o bangka. Padung sa Islas Boracay. Pwede ba yung sa sun? Is the sun?
Kasana sa sakyan. The son of all sons. My gosh, this is so ridiculous. Rising the sun. The sun. The sun and the sun. Sunning day. Nakikita ko na balancing. Hala, may boy. Hala, Okay, we are now We're going to balance no? With ourselves. so nga rin no, kinang kiba ka mo balance kay kung di ka mo balance langoy. Langoy ang putsukan na nasa. Oh, gabi ang balancing. Dagko lagi ba dala. So welcome to Shikaina. So diri ang 81. We're going to Olonga Island. Sansa. We're going to Olonga Island. Alam balancing. Hindi ka makalitin naman pwede mag-dito. By number man na. Sorry. We are going. Naman number is Dalawa dito. Dalawa doon. By number. Dalawa. dalawa. Ito dalawa. Last two po ay 65 to 66. Oh, ito. Ma'am, si Kevin ang magka-attend sa inyo sa hotel sa ano yung pupunta. Ay, sige. Ang vlogger dapat dili ka sa gawas. Ikaw, sige. Dapat. Asa ka lang sa tan. Okay po. Pero pinapano mo, next na lang kung gusto nyo mag-activities, kontakin nyo. Okay, thank you, Bon. Kisay nga mo, boss? Kisay nga mo? Kevin Tyler. Okay. At Tagalog ka? Kevin Bonnie. Anong Tagalog pa na siya? Team girl. Natao siya sa Manila? Natao ka sa Manila, boss? Natao ka sa Manila? Hindi, dito Bisaya ako pero hindi ko lang maintindihan yung Bisaya. Ah, okay. Kung sa day? Ako kasi dito sa Takila. Kailangan magsalita tayo ng Tagalog. Spanish. Ay, di ba sa ano mo? Lagi. Hindi na yung totoo. Nalipong lumungkay. Boxing to. Hindi mo kasunod pa. So mga kaigsunan na alam karon sa pantalan sa gitawag og isla sa Boracay kuno. Touchdown, Boracay. Touchdown Boracay. Okay, natawan na nakalitan. Welcome to Boracay. Come here. Let's go. Puli po na mataan. Come here, ha. Let's go.
So guys, padong na mi sa mga sakyan na padong sa among hotel. Okay, pangita ko sa namang sakyan na nasa padung sa oh, diba? Ang dami namin. Siyam kami lahat. Init. Ang init talaga. So, sasakay na kami ng jeep. Taas. Ah, sa taas. So, paano ito ilagay sa... 1, 2, 3. 5 lang. Ay, anim. Walo po. Ano ito? Okay, well, welcome to my channel. Walo ito. Walo po. Sa yun, sa munisipyo yung sakay pa ni Sikunin. Ah, Siya sa Hi! So, wari ka kapon ka tayo lamiga. We are going to our hotel. Ang individual yan, oh. Hotel. Ay, sorry. Our guest house. guest house. So it's not an hotel, it's a guest house. Yeah. This is the see the view. This is called what guest house is that? Hoy. Masa nga guest house ba? Wala si Marian, nabilin. Nabilin si Marian? Ito po yung road papuntang ano namin. It's symbolized. Ah! So, dito? Wala lang. So ito yung mga sasakyan sa Boracay kapag pupunta kayo dito, itong makikita ninyo. Oh, ito ay tatawag na, anong tawag na? Private vehicle. Really vehicle, my God. Hi, babe. Hi, babe ka. Init po talaga. Okay. Okay na. So nasuot na may sa mga padong sa guest. Muna siya na mag-jagya. Tan kay traffic. Sa bunding. Itok mo dyan eh. Hello, boss. Bunbon. Naunsa? After yung sishoot. Pulbaan mo. Hello. Napulbaan ko baka mag-ano ba? Maglabay yung bato. Dalawa kang videohan pa ni girl. Parang nata ebidensya na buang. Ano ka ni Day? O, dapat naging white diri. Palit ko ano. Kaya ka palit og white. Palit ko kana upper kana white ka to. Unaog na day. Unya na oy abaw. Ay di man day do. Awa na ang nalagi. Dere ra ko to, boss. Tayo ng Dito lang. Sige, maglalakad na lang tayo. Oo, ma'am. Sige. So, tignan nyo. Ang dami namin. Patungo ng kalikasan. Relax sa kaya mo, madam. Sorry. Hi, madam.
So nandito na kami sa Station 3 ko na Uy, Station 3 dahil tani. Why? Oh, later. Ano ako basoy? Ano ako basoy? Hindi. Ano? Hindi ko basoy. Tama ano? Kapito sa palengke ng Nagawin ng sagat mo. No. asan yung mga babae dahil? Walang price. Magkano po? 50 po. Ah, walang. Well. Diri sa sakay. Sakay sa Big Chip at Mix City. City Mall! City Mall, boss. Adili. A private. Kani. A private siya. Sit. Come on. Pag-uwi, ginoo ko Mario. Kanya ko mga type na yung nanay. Bye! City Mall mi tanan, 9 mi kabuok. Nine mi kabuok. Nine. Ma'am Shek! Oh my gosh! City Mall, Minong. City Mall. Di ba yung 9? Ha? Imol? Ah, Imol? Unsa na? Simol. Simol. Simol? Isimol gagi ako eh. Imol. Ah, may C. Walang C daw. Imol. Imol lang daw. Imol lang. Kulon. Orhil yun eh. Yung sa ano ba? Sa may Station 1 na mall. Simol? May station 1 daw yan. Ang lipat din. Dapat sa driver. Basta. Dili pa dito. Ano naman din? Di mo palengke na lang uy. Hindi ko masaigo. Pinakanyeres na palengke na lang Okay na. Uy ko, you die. Mo kon pa man. Sa igo ra ko. Tanaw mo. Okay, may palengke ba dito kuya? Merkado na lang kuya. Palengke? Palengke nga. Palengke to. Yung fresh seafoods, bibili kami ng fresh shrimps. Fish daw. Yeah, shrimps. Ano pwede? Pwede lang. Pwede po. Di ba yung mga Maglakad lang kami. Ay, lakad lang. Ay. Opo, kung kasi pag doon kayo sa peso, mahal po doon namin doon peso. Pero pag doon kayo Diyan po yung mura. di pa pa, opo ko. O, talip. Yung talipapa po. Sige po. Hindi ka pwede. Ay, oo naman eh. Talipapa. Dira. So mula ko, ay di, need ba tumatog mo? Kaya palit na to. At tumatamang grocery man ni. Saan ba yung grocery dito? Sa City Mall ya. Meron doon? Oo, Grocery. City Mall na lang tayo. City Mall kuya. Hindi ko alam, ang gulo-gulo mo. Ha? Ano po kuya? Ay, overload. Shop na daw. Shop nga po kami. Walo na. Una doon, maog niya ka. Okay, bababa na. Ay, tunga na lang daw. Upat, lima. O, sige. Sige, Hindi tara. rata. Kasi nagupat. O, kamo nang upat na. O, kamo. Sige, no. Diba sa City Mall, di po magkita. Dito lang yung chance. So di na may loading ha.
Tapi sa Shopee nyo, iya, ayuan. Oh my God, Alegria. Pero may mga itong Alegria, di ba? Sa itong kalbuan, dahil? Alegria. Badyan. Dili ka itong overnightan ba? Kano? Itong overnightan ba? Kawasan. Ay, kawasan. Kaliguan ba? Badyan magkaday. Badyan. Ay, katong imo bang nagsunog baka ba nga asin ra mong gibutan ni bang lami. Unsay nga Exact sa kuwan ba? natoy pangan kadakos ba? Ang pangalan is Pangol. Napay na pangalan. Tog. Dili. Napatan. Kuhay ka na sa dagat. Oh, adili. Hey, dagat. Isa day. Paul. Sex wala ra? All of the above. Ako kaya nakot pasayro. Ha? Mali sa Alegria. Imo kay nakasawa lo. Kalay siya ni magasawa. 24. Wow. Nya imong edad? 28. Ano yung okay ra mo? 28 plus. Last. Sige, 34. 42 bitaw. Unsa na magyud ko ya? Unsa 42 man? agad. Yun, unsa man? Alam mo, nakit na lagi. Pero talaga niya nagyud ka. Oh. Hindi na magiging ko at taga Jensen. Ah, okay. Kasi kadiri no kay nakakuan kadiri niya. Dili, kung gusto mo magbubuon sa Boracay ang right place mo. Sige, sige, mag-move Mary Ann, move on. Sa Mirian. Baka di siya kamupon. Wala pa. Oo niya, magkaka. Apa magubing ako? Magtagay daw Ay, later. nagagapam na rin, pangita. Fresh siya. Jollibee. Bida ang banyo. Ya, ang driver ka na napabuang siya, may City Mall din. Di pa din siya may City Mall, may City Mall. May City Mall din eh. Yun sa driver? Diyo may City Mall din, may in. Kung isa naman dahil ni kaupat naman ko katuloy, balik-balik anong City Mall. Apa ba? Mangilan pa man siya. Ano namang hiyala pa man siya, nagbuang naman siya. Ala, nakasinso na ginagawa. Na na siya. Pinindot lagi inyong kuan din. Si Duterte ba yan? Ang panindutan niya. Balibag, sa ni? Balabag, wetland. O kanin siya, pag-ari na kuha pa ni siya. Wetland na kay Perminti basa na. O paano siya sa una, kanin din. Perminti wet. Sa mo na siya, wet. Sige, pumunta na siya. Nabay ka na rent car din. Wet mo niya, lang na siya. Ay, ma'am, siya pag-asa niya rent a car. Naay abangan ni rig auto kuya. Bawal rin ang private car. Ay, bawal kanira. Kuya, pwede abaw ka lang mo. One Ay, day. pwede kayo. Pila may whole day ninyo mag-land tour lang. Oo. Kuwan lang man ang land tour diri 3 hours. Ay, 3 hours. Para magdugay mo siya sa kalugar, depende siya kay 500 man per hour. 500 per hour with driver na na siya. Okay, 9 hours. Oo, 9. 500. Diba divide 9 siya, pila ray gasto Oo, na. oo. Hala ka diha. Hindi ka bawi, lagi ako siya. So, kaya ni mo 9 hours ya? Ah, kaya oy. Kita 1.5 dahil imong 3 hours. Yes. 4 packs to 5 packs na siya. Pero depende sa istorya kung pila yung idugang ko, mahangyo raguta siya. Bitagay mi si mo number bidayon kay para ini ka sa today Monday or Sa mo something. mag-land tour. Di maganamin, di mi ganag safe tour. Kasi land tour. Land tour ang mga land tour. Kala mga ano kuya, kala mga magalinda ang place diri kuya. Ano lang pinakabongga na Kuya, ano to dito kaya katulog tagong simbahan kuya. Dili pa to kuya. Ang sa? Tagong simbahan. Bahan. Tulad gamit pa. Lalagyan na. Kasi nga ni mamaya. Meron pala ta. Charlie. Rider ang Charlie Ongos. Charlie Ongos, yes. Wow, Ongos. Ang akong kaliwa, taga-Duban o mga Lopez. princess. Kailan? Princess? Taga-Duban mo, gay kay. Princess. Pwede nga Bingay. mo kuya. Ikaw matod sa mga dito. Kailan ang princess Bingay? Wala. Wala. Isa lang siya. Taga Dumanjo. Ay. Kuha na siya. Mga dita niya, kailangan na. Si ay champion. Mga banono. Mantalongon, Dalagit. Mga ligaspi sa dalagyan kay ila. Mga Banono. banuno sa kuan. Nagastos man. Galaxy, Club Galaxy. Unsa may nindot nga rin nga Pag-disco mo dito, Club Galaxy.
anin datra, pero di kayo mahal. Wala Affordable. may bayan ng entrance pero ang inumin lang meron. Mag-inom lang kadaan sa gawas para paabo dito. O gamay na lang. Gamay na. Pero wala sila ka nang kinahal mo inom jud kag buwan na. Wala man yun. Okay. Palit-palit. Galaxy Station. Galaxy. On Wala siya station dito siya sa Paco Beach. Basta maghatod lang mo dito. Hatod lang mo dito. 9 mo 200 pesos. Sa likod siya. Okay. Sa likod ha, Galaxy ko no guys. Club Galaxy. Na-sell naman ata. Okay ra na oy. Ate Dahil sa guide ay musuot kas Galaxy alas 11 di. Happy na girl. Sunod ka na size. 6, 7, 8, 9, 10. Taas na yan. Mag-start ka later. Kaya naman, mahal ko yun, oh. Alas 10 ra ko na nga. Musuot ka alas 11. Kasi ano lagi. Kaya naman, fantastic. Ay, fantasy. Hindi mo katawa ang ginos. Mag-isip Kuya, ano ko. si Victor? Ano siya minteriyo? Asa? Ano siya minteriyo? Ay, huwag mas Dito ang interior sa London. Pero interior ang pangyayari. Mag-ano, mag-dagkot kuya. Monday man. Maglubong-lubong ko na sa ibon. Sementoon. Monday man, mag-dagkot ka. Monday ano. Huwag ka namin. Online. Kaya mapaugbok daw siya. Hindi mga drainage. Luwihang mo, ginabahan ka pa na ito. Yar ba yan? Padugang daw si Bon. O, henan na sa do, henan. 7 siya. Ay, 7 di ay. Kuya, asa lang yung itawag na. At sa daw? Itulyokan? Oo, lami. Naibo face sa... Kasi barato nga ito yung kandari ko ya. Ang Mandarin Bay, mga 850 man per head. Pero nalay seafood. Pero pinakalami ah. Mandarin Bay, 850 ra daw. Ito, okay na. Kuya, pinakalami ah. Pinakalami. Regency na minsan, pero 999. Oh, 999 na. 1K na. Paluto mo, mahal yun. Magpaluto, mahal. Bukong sa mga lakyasa. At tanginan sila mag-alaw na. Sa Club Galaxy daw, bo. Alas 10 na close. Pamilorana. Kapatid ng Galaxy, alas 10 mag-close. Sa stand na mo, ito siya alas 11. Why ka tulog ka na? Oh. What you di alas 6? Exit bar. Exit bar sa kuno na idagong option, Galaxy mo exit bar. Asa ka baby boy? So, dapat may exit Epic na kita. ibayad, ang bar na ibayad, ang exit bar wala ibayad. Sarap. Ang over sa mga maya man na. Baka bagay siya sa mamayo to. Dali ang... Mag Robinson. Happy go na happy go. department store siya. Bago na ba ng Robinsons? Oo, mga 2 years pa lang. 2 years pa lang. Nice pa yata na po. Pero sa kakatuig diri ko. Pero nakakatuig. Mag 8 years. Dugay na sa din. 2017. Hey! Yamo na dito. Okay, guys. Monday. So mga minimum number para ikaw na lemo. Ay, naging number. Yan na rin. Bayang barrio res ongo yan. Kaya mo ipatak na si Bonnie. Mura siya rar. Ako siya gusto ko siya rar. Di gusto ko ba na sa'yo. Schedule na to daan. No? Kung saan siya nga hotel diri ko? Fairway sa Blue Waters. Nasa Blue Waters. Gusto mo mag-golf na yung mga bangag, kagang bangag. Asa din na agion ang Shangri-La. Dito pa sa unahan. Sa unahan. Station Zero pala yun pa. Malayo pa din. City Mall, mag-inmayon siya. Ay, City Mall. Kaya Sa pagdudupira, tongan. Naunsa pa. Nabi tayo manginasal, ari bitaw may mga malayo. Mga okay, manginasal. Ciao. Doon kayo na birin City Mall. Naunsa pa. Kasi 25, dili 75. Alam mo na nagsini. 75 do isa. Oo, 75 ko na. At sila 50. 75. Papunta na lang niya. Una ka din yun. Okay, thank you so much. Bayad eh. Okay, bye. Ay, gano'n gaya ba? Papatay kong buon, moms. Ayaw pag una po yung bayad.